Good morning mga kauray. Time check 7:34. Tama, 7:34. So sinundo ko na si Arnel sa kanila. At natid ko na rin yung anak ko sa school. Kaya nagtimpla akong kape. Kaya mag-almusal. Hello. So abang-abang tayo. Dito kami gagawa sa Kalabidang. Ayan. Abang tayo kung ano yung ating pwedeng gawin dyan na pangmalakasan ni Ate Mayang. Oh, birahe. Almusal na kayo. Dito. Lagos. Almusal tayo. Mamaya, pangmalakasan ka mamaya. Palabang ka talaga. Maybe this Ako tayo sa bundok. Pagkasin na natin yan. Yan lang natin dito. tilapia. Pagkasin na yan. May tuyo dito. Ayun, tuyo. Kain po. Almusal na. Back to work. Back to work. Unang araw muli. Sa pagipagbaka. Pakikibaka pati. Back to work. Pakikibaka. Somebody do. Sa tilo. Ajay, kain na. Dog ba? Kasi dogong. So ayan mga ka-alright, ito lang i-vlog natin, sabi ni Panoli Vlog. Kasi tadahan ni ko Arnel. Alam na. Lupit ng naglilimas, naka ano? Baka mapuwing ng tubig. Baka matalsikan ng tubig ang mata. Mata ka nagda ko kagabi. Masilaw sa init ka. Baka naman natalsikan. Hindi pag ano talaga. Tapos sa ano Baka sumirit. wala nga eh. Wala ka. May import po, tugsok. Nililimas muna tapos maghahalo. Ano ng bakal. Almusal ka na? Nag-almusal ka na? Oo. Bistay? Saan tayo? Bistay ka lang? Ayaw palagi ka sa siyang ng labisa. Ayaw ko palalabas ko. Ano ka dulo? Halolo. Nay, kuha pala. Ayaw sila gan. Magbibistay? Oo, ta. Magbibistay sila gas? Pampalikada? Yan ka pipisa ka rin. Magsisisig ako. Oh, dito. Kuhan muna sa natin. Kagago ang pansisig na bago ko sa kanya kay Bubo. Dito na pag-division ng Bagong tipo sa kanya. Wala nang division? O sige. Sabi Mas madali. Pasubli ko, taso iskin sa di Para tigit-tigit sa ano ba? Han. Itatasan natin dalawang hollow block sa lupa. Tawa, ano lang. Ito kanya kay Bubo. Isa lang? Oo. Kaya naman ito. Ito lang pagbabasihan natin. Yang ano? Ito po. O sige. Ang ano block. Galing dito. Ang ano block na gawin. Oo. Yung kanto-kanto na rin yung babawasan. Para ma-eskwala yung asentado. Ano yun? Sana naglulusyon ng ano? Ng sunblock ka na. Tapos po ayaw. Pagdala to dito. Lugar mo po. Graba. Galing di malapo ka na. Tama. Di ko buko man yan yung sumalapok sumay. Kuha sulapok. Buhangin? Nakaubog. Graba buhangin para di maputik sa pag-asintada. Pantayin ko lang nga dyan. Oo. Wala lang tubig. Halo. Ako to sako. Sana na. Dako mo na ba siya to? Si Buboy. Dami lang si Buboy. Saan to agum niya? Sabihan mo lang. Pagka lang ano.
Yung ibang lupa nito, lagay dito. Hindi, yung halo yun, sabay na dun sa septic tank. Mag-aasintada. Kaya na po, kunti na yung tubig. Basta kakasya dun sa haluan. Kahit dalawa lang muna siguro. Ano siya... Yan o. Yan ang tangalan mo. 6. 6 na puno. Bali 12. 2 simento. Ayan po, nilimas na. Ay, nag-okay para si Kuya doon ng kanal. Dagdagan mo na lo, magkasitada din ako lo. Basta yung kasya dyan sa haluan. Maliit yung haluan eh. Kasi gagamitin dun siya. Sige lang, halo na lang ulit. Pagka ano, maliit yung haluan eh. Kumakatas talaga no. Tubig, hindi? Hindi masyado kumakatas. Ano yan yung sa ulan? Dalawang araw kasi. Kunti lang yung ano nito, yung katas. Bili akong ulam. So ayan mga ka-alright. Nagkakanal din si Kuya sa kabila. Ang may-ari ng kabila. Hindi pala. Oo, palawin ko dyan. Palawin ko dyan. Ilan tayo? So ayan mga ka-alright no. Ayan. So full ano po dito, full enforcement dito sa bahay ni Bidang ngayong araw ng Lunes. Bigat pa yan eh. Yeah. Full enforce. Andito po lahat gumagawa para matapos tong kay Bidang. So mamaya titingnan ako anong pwede kong ito poste, pwede kong ano side din habang gumagawa si Swarmy para may ibang vlog tayo. Alright. Yun yung lalim niya eh. Bumaba na lang ito eh. Burabod. Hindi, bumaba na lang ito. Yan yung umulan. Lo, tulungan mo na akong scaffolding lo. Hindi ah. Alright. Kaya wala napagdesisyonan po ni Por na ano, nawala ng division kaya square na lang nila. Maraming halo block ubusin ito. Bahala na kung kulangin. May bukas pa naman, order yan sinuli namin. Amo! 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 Alright. Nabangin. Dusi nga. Puno ha, punuin mo yung timba. Nandito yung timba. O sige, basta hakutin na lang. Ay, may timbang kulay ko yun dyan. Ako na siya. Basahan. Saan naman ito nakabutang saan eh. Saan kita i-jersey. Ay, sisimutan na po yung putik-putik. Tapos halaga ng, ano yan?
Rabaw, buhangin. Para di maputik pag nag-asintado dyan sa baba. Ayan mga ka-alright. Ayan, dito lang yung vlog natin. So ayan, maraming salamat po no, sa panonood nyo at hindi pa skip ng ads. At sa patuloy na suporta po sa buong Team Pahuay. Siyempre, special kay Kuya Nori Vlog para tuloy-tuloy po ang Pabahay Project. Alright, bye bye, I love you. Ayan. Ayan, lalagyan po ng buhangin yung ano para di maputik yung sa loob ng balon. Ambuin ko lang itong vlog ko dito para bili tayo ng ulam. May budget pa ka dito sa akin yung pambiling ulam. Bali, binibigay ko kay Kuya Noli Vlog, sabi niya ako lang daw magbili para may vlog pa ako extra. Maraming kasama eh. Kasama ko pala eh. Para payong lang ano. Kami ang dami ano. Unfair ah. Pwede mahingi na isa dyan. Unfair ano. Magkakil lang tayong bako. Bakuhin na lang natin. Kasi pareta, nagugurog lang eh. Oh, tatama yung timba. Pwede na yung kababi. Pwede na to. Tatabo ng bangin. Sige, sinaglag mo. Oh, kunin mo to. Panghuli na to. Uy, kalat na lang yung bangin. Para di maputik. Nagprepare na ng bakal si Kuya Arnel. Dito. Marami, inulog ko na muna ng tayo. Anan? Oh, di ba lang putik? Di ba? Una na. Alright. Tabo. Amo na. Wala nang putik. Ano ba yung grinder natin sa bag? Arnel?